ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag may bago tayong ginusto at hindi agad natin nakuha, normal na malungkot tayo o magdamdam sa Diyos. Pero lagi nating isipin na lahat ng bagay ay may takdang panahon upang matupad. Basta wag lang tayong tumigil sa pananalangin. Ikaw kabarangay, meron ka bang hiling na gusto mong matupad? Dear Papa Dudut, hindi ako relihiyosong tao pero paborito kong Bible verse ang sinasaad ng Kawikaan chapter 19 verse 14. Tungkol po ito sa pag-aasawa. Ayon dito, bahay at mga kayamanan ay minamana sa magulang. Ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Diyos. Minsan ko yung narinig nang naimbitahan akong umaten sa isang church service taong 2019. Doon ko nakilala si Ryla na kapwa ko first timer sa simbahang yon. Pero hindi na naulit ang pagkikita namin dahil sa pandemic. Noong December 2021 ay para bang kusa kaming pinagtagpo ng kapalaran. Nagkita kami sa isang bookstore sa mall sa Mandaluyong. Nakamask pa ang mga tao noon dahil pandemic pa, pero unti-unti nang nasasanay. Doon nagsimula ang constant communication namin hanggang sa niligawan ko siya. Matapos nga ang 2 buwan ay sinagot niya ako, Papa Dudut. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Tuti. 31 years old at isang web developer. Pero bago ko napunta sa posisyon kong ito, ilang taon din akong namasukan bilang katukatulong ng tiyo ko sa tindahan niya ng mga karne sa palengke ng Araneta, Cubao. Wala rin kasing anak ang tiyuhin ko kaya malaking pabor talaga na tinutulungan ko siya sa kanyang business. Pero sinabi ko sa kanya na gusto ko namang sumubok ng ibang trabaho. Bagay na sinang-ayunan niya. Mahusay kasi ako sa computer at gusto ko sanang gamitin yon sa larangan na may kinalaman dito. Nagsimula ang job hunting ko taong August 2022 at kasama ko na noon si Ryla dahil magka-live-in na kami. Kaya lang ay hindi naging madali ang paghahanap ko ng trabaho dahil nagka-problema ako, Papa Dudut. Mahal! Mahal, nandito ako! Hi, mahal. Kanina ka pa ba rito? Mga 10 minutes siguro. Upo ka na, dali. Sige. Nung nalaman ko kasi na tinuloy mo yung pagpunta sa interview mo, nagmadali talaga akong puntahan ka rito sa malapit para abangan ka. O ano, kamusta interview? Ayun, ligwak. Ha? Anong ligwak? Hindi ako pasado kasi wala raw silang matinong sagot na nakuha sa akin. Pwede ba yun? Baka sila ang hindi matino magtanong. Matino naman yung mga tanong nila. Ako talaga yung may problema. Kasi parang umurong yung dila ko nung ini-interview na ako. Sakto, mainipin pa naman yung HR manager nila. Kitang-kita ko yung pagsasalubong ng kilay niya habang nakikipagtitigan sa akin at hinihintay ang sagot ko. Bakit? Kinabahan ka ba? Medyo. Nakalimutan ko yung pinractice natin, mahal. Para akong natuod sa pagkakaupo ko. Ang naririnig ko lang nung time na yon ay yung malakas na kabog ng puso ko. Ganyan din naman ako nung unang beses akong interviewin sa trabaho eh. Ayun, di rin ako nakapasa. Sabi nila sa evaluation ko, hindi raw ganun yung klase ng empleyado na hinahanap nila. Dapat daw attentive at may kumpiyansa sa sarili. Saan ko naman uhugutin yun? First time ko nga lang mag-apply, di ba? Pero hindi ko naman na first time. Pangatlong job interview ko na to pero lagi pa rin akong ligwak. Nagkataon lang siguro yun, mahal. Ewan ko. Parang nawawala na ako ng pag-asa na matatanggap ako sa in-applyan kong trabaho. Wag naman. Naniniwala pa rin ako na matatanggap ka. Pero hanggang kailan ko ba dapat subukan? Hanggang matanggap ka. Dapat lalo ka magpursige. Alam ko na pursigido ka naman.
Pero habang wala pang tumatanggap sa'yo, huwag kang sumuko. Magpatuloy ka lang. Thanks, mahal. Oh, bakit malungkot ka pa rin? Nahihiya na kasi ako sa'yo. At bakit ka naman nahihiya sa akin? Kasi grabe yung suporta mo sa akin. Pinapractice mo ako sa pagsagot ng interview. Tapos kapag wala kang pasok sa trabaho sinasamahan mo pa ako o di kaya inaantay pagkatapos ng interview ko. Katulad ngayon pero Pero ano? Pero laging bad news yung sinasabi ko sa'yo. Ayoko lang makita na malungkot ka mula sa pagiging excited na malaman kung anong result ng interview ko. Wala namang kaso yun. Normal na reaksyon yun kasi umasa tayo na matatanggap ka. Pero hindi ibig sabihin mawawala na tayo ng pag-asa. Alam mo, nakikita ko sa'yo na determinado ka. Masipag ka rin at matyaga. Siguro sa ngayon, pinanghihinaan ka lang ng loob dahil nga sa nangyari kanina sa job interview mo. Pero wag mong hayaan na kainin ka ng pagkabigo mong yun. May kasabihan nga na try and try until you succeed. Hindi ba try and try until you die? Sira, hindi ka pwedeng mamatay. Kailangan mo munang matanggap sa trabaho. Joke lang. Pero thank you talaga kasi ang comforting ng mga sinabi mo. Narealize ko tuloy na tama ka. Dapat subukan ko pa rin. At wag ako basta-basta sumuko. Yan, ganyan nga. Kaya hayaan na muna natin yung nangyari sa interview mo kanina. Kumain tayo ngayon ng masarap, mag-celebrate tayo. Bakit naman tayo magse-celebrate? Hindi naman ako nakapasa. Pero pumunta ka pa rin sa interview. Humarap ka doon kahit kabado ka. Yun palang worth it na para i-celebrate. Kaya wag ka nang kumontra dyan. Ako na bahala, okay? Okay, pero ako na order. Ako na. Steady ka lang dyan. Carry ko na to. Papadudot, naging kami ni Ryla noong February 2022. Siya ang first girlfriend ko at yon ang unang pinakamasayang Pasko ng buhay ko kasama siya. Ulila na kasi ako sa mga magulang at wala ring kapatid. Ang tiyuhin ko na lamang ang nagpaaral at kumupkop sa akin. Hindi ko masyadong feel ang Kapaskuhan dahil nga lagi kaming abala ng tiyo ko sa business niya. Kaya nang dumating si Ryla ay naranasan kong mag-celebrate ng Pasko. Hindi rin siya rin ang humimok sa akin na ituloy na ang pag-a-apply ng ibang trabaho. Kaya lang, nakaka-frustrate dahil madalas ligwak ako sa mga interview. Lagi kasi akong kinakabahan at nauutal. Pero malaki ang pasasalamat ko kay Ryla dahil hindi niya ako sinukuan kahit na sinukuan ko na ang sarili ko. Nagpatulong or napakatulong ang mga sinasabi niya para ma-relax ako at talaga namang pumapanatag sa akin ang mga yon. Bukod doon ay gustong-gusto ko rin ang pagiging optimistic niya. Kaya nga hindi nagtagal pagkatapos ng ilang pang mga pagsubok ay natanggap ako sa isang maliit na lending company bilang computer technician. Sobrang saya ni Ryla nang ibinalita ko yon sa kanya at excited siya sa pagsisimula ko sa trabaho. Nang makumpleto ko na ang requirements na kailangan, bumalik ako sa naturang kumpanya upang pumirma ng kontrata. Binigyan na nila kaagad ako ng schedule kung kailan ako magsisimula sa probationary period ko. Papadudot. Ito, pinagluto kita ng lunch. Baka mamaya walang kantin dun o kaya malayo mga bilihan ng pagkain. Thank you, mahal. Nag-abala ka pa talaga. Aba, mag-aabala talaga ako kasi unang araw mo sa trabaho ngayon. Excited ka na ba? Oo, pero kabado rin ako. Bakit ka naman kinakabahan? Kasi ngayon pa lang ako magtatrabaho sa isang kumpanya. Kayang-kaya mo yan. Magaling ka naman makisama eh. May mga suki ka na nga sa tindahan ng tsuhin mo. Di ba nakwento mo na hinahanap-hanap ka nila pag bumibili sila ng karne? Oo, pero iba pa rin yung environment dun sa papasukan ko. Sigurado, iba-iba rin ugali ng mga katrabaho ko. Alam mo, hindi mo naman responsibilidad na makuha loob ng lahat ng katrabaho mo eh. Kasi pumasok ka doon para magtrabaho, hindi para i-please yung ibang tao. Sa bagay, may punto ka. Ganyan din kasi ko nung unang araw ko sa trabaho noon. Parang lahat gusto kong kaibiganin. Bida-bida ba?
Akala ko kasi kailangan yun para magtagal ako sa trabaho o gumanda yung tingin nila sa akin. May iba naman akong nakaklose. May iba na ayaw sa akin kahit wala naman akong ginagawang masama. Tapos, narealize ko na lang na oo nga pala. Hindi ako nag-apply dun para makipagkaibigan. Ayos lang naman na pakisamahan ko sila pero ayoko na uli umabot sa punto na sobra akong invested sa mga buhay-buhay nila. Dun kasi nagsisimula yung chismis. At kapag puro chismis na lang yung inatupag ko, wala na ako natatapos sa mga trabaho ko. Tatandaan ko yung mga sinabi mo. Pero sa pagkakakilala ko sa'yo, hindi ka naman chismoso. Kaya siguro hindi ka masyadong madadala sa mga ganon. Ay, pero teka, alam ko na kung saan ka dapat umiwas. Saan? Eh di dun sa mga babaeng lalandi sa'yo. May ganun ba dun? Aba oo, talamak yung mga ganon sa trabaho. Kahit nga may asawa na o boyfriend, pag natipuhan ka, lalandiin ka talaga. Haharot-haruting ka. Hindi naman ako magpapaharot sa kanila, mahal. Dapat lang. Kung di, alam mo na kalalagyan mo, tuti. Oh, bakit naman yan ang tawag mo sa akin? Seryoso kasi ko kaya tinawag kita sa pangalan mo. At seryoso rin ako na hindi ako magpapaharot sa mga babaeng yun. Unang-una may girlfriend ako at ikaw yun. Ikalawa, bakit ko naman sisirain yung tiwala mo sa akin? Ay, pasensya ka na, mahal. Alam ko namang loyal ka, pero hindi ko lang mapigilang mapraning. Hindi ka naman praning. Kung nag-aalala ka kasi sabi mo nga talamak yung kabitan sa corporate job, normal na reaksyon lang yun. Kaya dapat kong gawin, bigyan ka ng assurance na hindi masisira ang relasyon natin dahil dun. Salamat, mahal. Napanatag na ako. Ikaw talaga? Pero walang anuman. Basta, maniwala ka sa akin. Good boy yata tong mahal mo. Ay talaga? Dapat lang kasi magaling kaming mga babae makaamoy ng nagsisinungaling na boyfriend. Kapag napatunayan kong may iba ka at taga dun sa pinagtatrabahuhan mo, papalatan ko kayong dalawa ng buhay. Parang nawala na yung kaba ko sa first day of work ko ah. Sana napunta? Sa'yo, mas kinabahan na ako sa mga sinabi mo. Hoy, eto naman. Biro lang. Pero feeling ko, masyado ako nagpadala sa emosyon ko. Di bale, kiss na lang kita para makabawi. Gusto ko yan. Dalawa ah. Para good luck kiss na rin. Grabe siya! Humirit pa talaga, pero sige na nga. Dalawa na kung dalawa. Papadudot kung ilalarawan ko ang pakiramdam ko ng araw na yon sa trabaho ay masasabi ko na para akong bumalik sa unang araw ng pasukan. Nung nag-aaral pa lamang ako. Mahiyain kasi talaga ako at tahimik at hindi pala kaibigan. Wala akong ginawa kundi ang ngumiti at tumango habang pinapakilala sa lahat ng empleyado kada department ng kapalitan ko sa naturang posisyon. Masasabi ko na nabawasan na lamang ang hiya ko at pagkailang ko kinahapunan dahil naging busy na ako sa pagbutingting ng kung ano-ano. Dahil nga sa may abilidad naman ako at tiwala ako sa kakayahan ko, ay dumami ang mga ginagawa ko sa trabaho. Kumbagay naging all around ako at wala naman akong reklamo dahil nagsisimula pa lamang ako. Nakakapagod oo pero masaya naman ako dahil hindi na karne ng baboy at manok ang binubutingting ko. Hindi naman po sa ingrato ako, sobrang nagpapasalamat ako sa tiyuhin ko dahil kinupkop at pinag-aral niya ako. Masaya rin po ako kasi binigyan niya ako ng trabaho sa shop niya ng ilang taon. Pero alam ko, Papa Dudut, na meron pa akong potensyal at ibubuga pagdating sa ibang bagay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis na lumipas ang isang linggo. Masasabi ko na unti-unti na ako naging komportable sa trabaho ko. Mabait at madaling pakisamahan ng mga kasama ko at masaya rin si Ryla dahil nakikita niyang nag-i-enjoy ako. Isang araw ay nagulat ako nang inassign ako bilang driver ni Crisel, assistant ng boss namin. Nagawol kasi ang company driver namin at dahil may lisensya naman ako at kakayahan na magmaneho ay pinakiusapan ako ng management na humalili muna na maging driver. Pansamantala lang naman hanggat wala pang nakukuhang driver, kaya tinanggap ko na rin. Ang gagawin ko ay ihahatid at susunduin ang boss namin at si Crisel tuwing may mga meeting sila sa labas. Malaking bagay yon dahil napaka-traffic sa Metro Manila
at sobrang hassle rin kung magko-commute sila. Pero may mga pagkakataon na si Crisel lang ang madalas kong hinahatid at sinusundo papunta sa mga meeting niya sa labas bilang proxy ng boss namin. Busy kasing tao yon at malaki naman ang tiwala niya kay Crisel bilang assistant. Kaya nga madalas na kami lang dalawa ang magkasama. Bagay na hindi ko naman binigyan ng mali siya noong una, Papa Dudut. Kumusta po, ma'am? Okay naman, maayos yung kausap ko. Mukhang matutuloy yung partnership na gustong mangyari ni boss. Di kung ganon. Congratulations in advance na po. Salamat. Pero maaga pa para mag-celebrate. Ganon na rin po yun. Balita ko, marami-rami na rin daw kayo na iko-close na deal. Kaya sigurado ako na makukuha niyo tong isang to. So narinig mo pala yung tungkol sa mga ganon Ay, nako, sorry po. Hindi naman sa pagiging tsismoso. Ayos lang. Alam ko naman na madalas akong pagchismisan sa trabaho. At wala naman akong reklamo doon. Hindi naman po chismis ang tawag kapag mabuti at maganda yung sinasabi nila sa inyo. Tulad nung narinig ko, mabuti at magandang balita yun. Salamat, Tuti. Ikaw ha, masyado mo namang pinapalaki ang ulo ko. Po? Huwag mo na akong pinupo. 30 years old pa lang naman ako. Sige ka, baka tumanda ako bigla niyan. Okay. Paano? Alis na ba tayo? Mamaya na. Rush hour na eh. Sigurado gapang na naman sa EDSA. Maiipit lang tayo doon. Sa bagay. Palipas na lang muna tayo ng ilang minuto. So, kumusta ka naman sa trabaho natin? Ayos naman. Naninibago pero unti-unti ko na rin nagagamay. Normal lang naman yon kasi first job ko pa lang naman to. First job mo? Talaga? Oo. Anong pinagkakaabalahan mo nung hindi ka pa nakakapasok sa amin? Tumutulong ako sa meat shop ng tiyo ko sa palengke sa Araneta, Cubao. Tindero ako doon madalas. Talaga? May pwesto pala kayo doon eh. Doon pa naman ako laging namamalengke. Siguro nakabili ka na sa tindahan namin, hindi pa lang tayo magkakilala. Tingin ko hindi pa. Vegan ako eh. Kaya hindi ako bumibili ng karne. Ay, okay. Pero baka mapakain ako ng karne kung ikaw ba naman ang mag-aalok sa akin. Ha? Ang sabi ko, minsan namimiss ko rin kumain ng karne. Sa bagay, 1 taon pa lang naman akong vegan. Mahirap din, lalo't mahilig talaga ako sa pork and chicken. Pero matagal na rin yung 1 taon. Kaya kung ako sa'yo, ituloy-tuloy mo lang, lalo na simulan mo na. Sabi nga ng girlfriend ko, huwag kang sumuko sa bagay na gusto mong makamit. Oh, may girlfriend ka na pala? Oo, meron na. Matagal na kayo? Mag-1 taon pa lang sa December. Bago pa lang pala. Pwede pa. Pwede pang ano? Sabi ko, pwede na siguro tayong umalis. Suungin na natin yung traffic. Meron pa kasi akong pupuntahan pagka-out ko sa trabaho. Nako, sana kanina nyo pa sinabi. Para naman nakaalis na tayo. Ayos lang, wala namang kaso. Hindi naman ganun kahalaga yung pupuntahan ko. Sigurado kayo? Oo. Baka nga hindi na ako tumuloy kasi nagbago na pala ang isip ko. Baka magmukmuk na lang ako sa bahay habang inuubos ko yung natira kong bote ng wine. Papa Dudut, dumalas ng dumalas ang pasimpleng hirit ni Crisel sa akin. Kinatagalan ay hindi na ako naging komportable at madalas ay nananahimik na lamang Papa Dudut. Pero makulit siya, maingay at may pagkamaharot. Dati sa likod siya umuupo pero kapag hindi namin kasama ang boss namin sa sasakyan hanggang sa tumabi na siya sa akin sa passenger seat. Hindi ko siya dinadaldal sa buong panahon ng pagmamaneho ko dahil hindi ako ganong klaseng magtrabaho. Kaya nga lagi akong distracted pag panay ang kwento niya. Siguro inaikwento na ni Crisel ang buong buhay niya sa akin, Papa Dudut. May 2 anak daw siya sa dati niyang asawa na nasa poder nung tatay.
Hindi naman daw siya malungkot kasi malayo sa kanya ang mga anak niya dahil civil naman sila ng ex-husband niya. Gustong gusto raw niya yung buhay na walang iniintinding iba. Pero binibisita pa rin naman daw niya yung mga bata kapag may okasyon. Bukod doon, ongoing daw ang annulment nila. Hindi ko naman tinanong pero kinuwento na lamang niya bigla. Hinayaan ko na lamang siya dahil nga mas mataas pa rin ang posisyon niya kesa sa akin. Pero isang araw ay nagulat ako dahil nakatanggap ako ng mensahe mula sa kanya dahilan para maggalit sa akin ang girlfriend ko na si Ryla, Papa Dudut. Mahal naman eh. Tama na sabi, nakikiliti na ako. Yan kasi, nandaya ka sa game natin. Tapos ayaw mo pang aminin kaya dapat kang parusahan. Gusto ko namang maparusahan mo. Pero hindi naman yung ganito na mamamatay na ako sa kakatawa. Kinakabag na ako tsaka sakit na lampang ako. Nako, parang alam ko na ibig sabihin ng ngiti mong yan, mahal. Aba dapat lang. Hindi lahat ng gusto ko kailangan sabihin ko. Dapat ramdam mo na yon. Uy, may nag-text sa'yo. Sino raw? Basahin mo nga. Unknown number eh. Ang sabi. Aray ko naman, mahal. Bakit ka ba namamalo? Dapat nga sipain ko pa mukha mo eh. Sino to nag-text sa'yo? Bakit ganito mag-text to? Ha? Tingin nga. Ayan, basahin mo. Ang sabi, I love you daw. Sino yan? Hindi ko kilala to, mahal. Kilala mo to. Imposibleng random text to. Sino yan sabi eh? Baka na wrong send lang. Teka, tatawagin ko nga para pagsabihan. Hello? Ma'am Crisel? Sinong Crisel yan, ha? Boss ko. Boss mo? Oo, yun nakwento ko sa'yo. Akin na nga yung cellphone mo. Hello? Ryla Ito ba yung naman! Crisel? Ako nga. Eh, ikaw? Sino ka? Makinig ka ha. Ila-loudspeaker ko to. Sino ba to? Ako lang naman si Ryla. Girlfriend ni Tuti. Yung sinabihan mo ng I love you. Oops! Sorry. Na-wrong send lang ako, ate. Medyo lasing na kasi ako kaya naduling na ako sa mga contacts ko. Siguraduhin mo lang. Dahil kung hindi... Wala naman akong intensyon na landiin yung boyfriend mo Akin na nga yung cellphone ko. Pasensya na po kayo, Ma'am Crisel. Hindi na po mauulit. Humingi ka rin ng pasensya sa kanya, mahal. Ayoko! Bakit ako hingi ng pasensya dyan? Ryla naman. Alalahanin nung boss ko pa rin to. Pasensya na. Walang problema. Basta, next time, dahan-dahan sa pagiging palengkera, ha? Ang cheap mo kasing pakinggan kanina O siya, bye! At ako pa talaga yung cheap na palengkera? Ang kapal ng muka! Mahal, huminahon ka nga muna. Paano ko hihinahon nakakabastos yung Crisel na yon? May I love you pang nalalaman? Akala ba niya naniniwala ako sa kanya na wrong send lang siya? Malay mo nagsasabi naman siya ng totoo. Tsaka base sa boses niya, mukha siyang lasing. Baka naman lasing-lasingan para maharot ka niya. Umamin ka nga. May namamagitan ba sa inyo nung babaeng yon? Siyempre wala. Paano kung may iba ka na pala tapos kunwari ka lang na masaya ka pa sa akin? Wala akong iba. At hindi kunwari na masaya ako sa'yo dahil masaya talaga ako sa'yo. Pero hindi pa rin ako naniniwala sa Crisel na yon. Malakas yung kutob ko na nagpapalusot lang yan. Sinadya niya na mag-send ng I love you sa'yo. Kung sinadya man niya yon, mahalaga hindi ako nag-respond. Tsaka ako rin naman nagulat sa text niya Naku, Tuti, umayos ka! Alam mo na kahahantungan natin! Hindi mangyayari yan dahil mahal kita. Papadudot doon ko na nga kinuwento kay Ryla ang tungkol kay Crisel. Kilala naman niya ang boss ko sa pangalan pero hindi niya akalain na kursunada pala ako nito. Pero nilinaw ko sa girlfriend ko na wala akong gusto kay Crisel. At dahil may tiwala naman sa akin si Ryla ay nagkabati rin kami ng araw na yon.
Abot langit ang kaba ko at patong-patong na inis naman ang naramdaman ko kay Crisel dahil sa pagte-text niya sa akin ng I love you. Kinabukasan sa trabaho ay nagsorry siya sa akin at nakainom lang daw talaga siya ng mga panahong yon. Akala ko ay okay na pero hindi pa rin pala, Papa Dudut. Alam ni Crisel na may girlfriend na ako pero hindi pa rin siya tumigil sa kakalandi sa akin. Kahit na kinausap ko na siya at sinabihang hindi ako komportable. Minsan kahit na rest day ko ay nagtitext siya sa akin para lang magpahatid sundo sa mga personal niyang lakad, Papa Dudut. Nag-o-offer na lamang siya ng extra pay pero tinatanggihan ko siya ng maayos. Dahil alam ko na nagsiselos na ang girlfriend ko. Bagay na iniiwasan ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil sa pagtanggi ko kay Crisel na ihatid sundo siya tuwing rest day ko, ay hindi naging maganda ang imahe ko na nakarating sa boss namin. Nang mga panahong yon ay kakaisang buwan ko pa lamang sa trabaho. Hindi pa ako nare-regular at natatakot ako na baka makaapekto ang mga pinaparating niyang negatibong komento tungkol sa akin sa boss namin kapag lumabas ang evaluation ko. Bukod doon ay laging pinagmamalaki ni Crisel na marami siyang kilalang abogado kaya wala raw akong laban sa kanya sakaling magreklamo ako. Kaklose din niya ang karamihan sa mga katrabaho namin at kampi ang mga ito sa kanya. Sa katunayan, may isang beses na narinig kong pinagchichismisan nila ako. Nagsipulasan na lamang sila noong makita akong dumating at dahil maliit lang naman ang opisina namin ay talaga namang dama ko kapag meron silang pinag-iinitang empleyado. Isang araw ay hindi na ako nakatiis kaya kinausap ko na nga si Crisel, Papa Dudut. Ma'am, pwede ko po ba kayong makausap? Marami akong ginagawa eh. Tungkol saan ba yan? Hindi na kasi ako komportable na laging bukang bibig ng mga tao rito sa kumpanya. Kung pagchismisan nila ako, akala mo nakagawa ako ng masama. Nako, maling tao ang kinakausap mo, Tuti. Dapat ilapit mo yung concern mo sa HR, hindi sa akin. Ayoko naman pong may mamemohan. Kaya nga kayo na lang kinausap ko. Ano bang kinalaman ko rito at ako ang dapat mong kausapin tungkol dyan? Teka nga, huwag mong sabihin ako ang tingin mong pasimuno ng mga chismisa nila tungkol sa'yo. Bakit hindi po ba? Aba, sumusobra ka na. Baka nakakalimutan mong mas mataas pa rin ang posisyon ko sa'yo. Hindi ko po nakakalimutan yun. Pero ginagamit nyo na lang sa akin yung posisyon nyo para mapasunod nyo ako. At nung hindi nyo ako nakuha, siniraan nyo ako sa mga katrabaho natin dito. At kahit na sa boss natin, kung ano-ano pa rin yung sinasabi nyo. O ngayon, alam mo na kung anong kaya kong gawin. Mali ka talaga ng binangga. Matagal na akong nagtatrabaho rito. Kabisado ko na ang galawan ng bawat empleyado, lalong-lalo na ni boss. Higit kanino man, ako ang pinagkakatiwalaan niya dito. Mabigat ang timbang sa kanya ng mga ginagawa at mga sinasabi ko rito. Kaya ingat ka, Tuti. Pwede kong bulungan si boss pag nairita ako sa'yo. Pero wala naman akong ginawang masama sa inyo para siraan nyo. Wala nga, pero matigas ka eh. Hindi ka madalas sa mga pasaring ko sa'yo. Hindi ka makuha sa simpleng paglandi. Masyado kang loyal dun sa girlfriend mong palingkera. Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan ng girlfriend ko. Labas siya rito. Oh, ang sweet naman, pero nakakasuka kayo. Sa bibig nyo na mismo galing. Nilalandi nyo ako kahit alam nyo na may girlfriend ako. Sino sa atin na nakakasuka? Hoy, magdahan-dahan ka sa sinasabi mo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. In case nakalimot kayo kung hanggang saan lang kayo. Alam mo, so far, ikaw pa lang yung bukod tanging lalaki na hindi ko nakuha. Lahat kasi ng nilandi ko, bumibigay sa akin. Pero ikaw, mailap ka. Bakit ba kasi masyado kang loyal sa girlfriend mo? Kasi mahal ko si Ryla. Ay, hindi naman totoo yung pagmamahal na yan.
Napatunayan ko ng hanggang salita lang yan. Sa una lang yan masaya, pero sigurado ako na sa bandang huli, masusuka ka na sa umay. Sigurado ako, iiwan ka rin ni Ryla. Kasi, ganyan ka lang. Anong ganito lang ako? Yung walang binatbat, walang ipagmamalaki. Yung tipong dehado pa na maregular sa trabaho. Kaya sigurado ako na kapag hindi ka natanggap dito, back to zero ka na naman. Wala kang karapatang sabihin yan. Hindi mo ako kilala. Hindi na kita kailangang kilalanin ng husto para masabi ko na wala kang kwenta. Kilala na kita dahil inoobserbahan kita. Di ba ilang job interview na ang binagsak mo bago ka nakapasok dito sa amin? Paano mo nalaman yan? Siyempre, close ko yung HR dito. Close ako sa lahat ng empleyado ron. Kaya marami akong alam sa'yo. Pero hindi naman basihan yun para tratuhin mo ako na para bang wala na akong mararating sa buhay. Mas malayo ang mararating mo sa buhay kung papayag kang makarelasyon ako. Pwede kitang ilakad sa boss natin para mapabilis ang evaluation mo. Mare-regularize ka. Tapos, kukumbinsihin ko siya na i-promote ka para tumaas agad ang sahod mo. Lahat ng yon, kayang-kaya kong gawin. Basta pumayag ka lang sa gusto kong mangyari. Ayoko. Hinding-hindi ako papayag sa gusto mo. Eh di sige. Ikaw ang bahala. Pero tandaan mo, ikaw din ang kawawa. Minsan kasi, dalasan mo rin yung paggamit dyan sa utak mo. Wala kang mararating kung puro ka na lang puso. Papadudot ang mabuting intensyon ko na kausapin ng maayos si Crisel at ipaliwanag ang nararamdaman ko tungkol sa buong sitwasyon namin, ay minasama niya. Hindi ako natuwa sa nangyari pero mas may ikinagalit pa ako. Yon ay ang matapos niyang totohanin ang sinabi niyang mas sisiraan ako. Hindi lang sa boss namin kundi sa lahat ng kapwa namin empleyado sa kumpanya. Ang sama-sama ng loob ko noon kay Crisel at kahit na ayaw kong magpaapekto, ay hindi ko pa rin naiwasan. May isang beses na kinausap na ako ng boss namin para pagsabihan tungkol sa mga sumbong at paratang ni Crisel sa akin at hindi naman ako nakasagot kasi biglang bumalik yung nararamdaman ko tuwing may job interview ako. Yun bang kinakabahan at nauutal. May mga araw din na para bang ayaw ko nang pumasok sa trabaho at lahat ng yon ay naikwento ko kay Ryla. Galit na galit ang girlfriend ko. Nagsabi rin ako sa kanya na gusto ko na lamang mag-resign. Inunawa ako ni Ryla at sinuportahan niya ang desisyon ko. Mabilis nga na lumipas ang 1 linggo at nagulat na lamang ako dahil biglang sumulpot sa nirerentahan naming apartment si Crisel, papadudot. Tama na yan, Ryla. Tigilan mo na yan. Bakit mo ba ako inaawat? Hindi pa ako tapos sa babaeng yan! Ayoko lang magkasakitan kayo. Magkakasakitan talaga kami kasi ang kapal ng mukha niya pumunta rito! Mas makapal ang mukha mo! Anong sinabi mo? Mahal naman. Nakakabwisit! Ano ba kasing ginagawa niyan dito? Bakit ka ba kasi pumunta dito sa apartment namin, Crisel? Tsaka paano mo nahanap tong address namin? Eh di tinanong ko sa HR, tanga. Hoy! Bawal yung ginawa mo! Wala ka ng pakialam doon. Bubunutin ko talaga lahat ng buhok mo sa anit eh! Mahal, huminahan ka nga muna. Hindi mo pa sinasagot yung tanong ko. Bakit ka pumunta dito? Gusto ko lang talagang humingi ng sorry sa'yo. Kasi kung hindi dahil sa akin, hindi ka magre-resign sa trabaho. Hindi ko naman sinasadya na siraan ka sa boss natin at sa iba pang empleyado. Sorry na, Tuti. At sa palagay mo, may magagawa pa yung sorry mo? Hindi ikaw ang kinakausap ko kaya manahimik ka. Paano kung sabihin kong ayoko? May magagawa ka ba? Ay, kahit kailan talaga wala kang class. Ang ingay mo. Ikaw ang walang class! Malandi ka! Ano sabi mo? Sandali, okay? Hindi tayo magkakaintindihan kung ganyan kayo eh.
Ikaw, Crisel, kung yun lang naman pala pinunta mo rito, nag-abala ka pa talaga. Naku, konsensya kasi ako. Hindi ako pinapatulog sa gabi tuwing naaalala ko yung nangyari. Kaya nga sinabi ko sa sarili ko na gusto kitang makita para naman makahinga ako ng tawad sa'yo ng personal. Okay na yon. Pinapatawad na kita. Ganun lang yon? Patatawari mo agad yung haliparot na yan? Hoy, Tuti! Parang wala naman yata sa lugar yung pagiging mabait mo. Sa kanya na mismo nang galing, siniraan kanya sa boss nyo at sa lahat ng tao sa trabaho, kaya ka napag-initan! Oo nga. Pero para matapos ng lahat at umalis na si Crisel dito, sige, handa naman akong patawarin siya. Ewan ko sa'yo! Para naman nagtatanga-tangahan ka! Makakaalis ka na, Crisel. Huwag ka na rin magpapakita sa amin. Teka lang, sandali! Ano pa bang kailangan mo? Pinatawad ka na ng boyfriend ko! Umalis ka na dito! Teka, madaling-madali ka naman na umalis ako. Aalokin ko pa nga si Tuti na bumalik sa amin para magtrabaho. At bakit naman niya gagawin yon? Para maging personal driver mo? Tapos magpapahatid sundot ka? Raila, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ang kapal kasi ng mukha niyang babaeng yan eh! Sige na kasi. Umayag ka na, Tuti. Sorry. Pero ayoko na ulit bumalik sa kumpanya na yon. Kaya makakaalis ka na. Tanga lang ang tatangge na hindi bumalik doon. Huwag kang ang tanga, Tuti. Hindi nga raw, di ba? Bingi ka ba? Hindi ka makaintindi? Manahimik ka! Ikaw ang manahimik! Masyado kang mapapel! Napaka-desperada mo! Ayaw na nga bumalik ng boyfriend ko sa inyo eh! Kaya umalis ka na dito bago ko mataluban yung mukha mo! Papadudot na awat ko naman si Raila nang sabunutan niya ulit si Crisel. Muli ay kinumbinsin naman niya ako ni Crisel na bumalik sa kumpanya na pinagtatrabahuhan niya pero tumanggi muli ako. Pagkatapos noon ay padabog siyang umalis sa apartment namin pero laking gulat namin ni Raila nang pumunta naman siya kinabukasan. Pero may dala na siyang cake at mga lobo para peace offering daw. Nag-away na naman sila ni Raila kaya nag-decide na akong ipablatter sa barangay si Crisel para hindi na siya makalapit sa amin. At ganun nga ang nangyari pero pagkalipas ng ilang araw ay may nakarating sa aking balita na panay daw parinig nito sa social media tungkol sa akin. Pero hindi naman ako apektado dahil wala akong ginawang masama. Hinayaan ko na lamang siya kahit na gusto siyang idemanda ni Raila. Kinatagalan ay tumigil din siya tapos ang huling balita ko ay na-admit na raw si Crisel sa isang mental institution. Thankful ako na hindi rin ako na regular sa kumpanyang yon dahil yung mga sumunod ko namang inaplayan ang siyang pinagtatrabahuan ko na sa ngayon bilang web developer. Sabi nga ni Raila, redirection daw ang tawag doon kasi alam ng Panginoon na mas may better place pa para sa akin kesa sa lugar na iniwan ko. Kaya nga payo ko sa mga kabarangay natin ay huwag matakot sumubok at huwag din kaagad sumuko. Mabalik tayo doon sa paborito kong Bible verse na tungkol sa pag-aasawa. Yun kasi ang bukang bibig sa akin ni Raila matapos niyang mag-yes sa wedding proposal ko sa kanya nitong Valentine's Day ng 2024. Sinabi niya sa akin na nahanap na raw niya ang kanyang Kawikaan 19 verse 14 sa katauhan ko. At sa susunod nga na taon ay plano na naming magpakasal ng babaeng pinakamamahal ko na walang iba kundi si Raila. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless po and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Tuti. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.